Kasado na ang civil society organizations movement para sa moral governance at ilang mga kalahok sa gagawing peace caravan bukas huyan, araw ng Huwebes sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang kay Civil Society Organizations Movement for Moral Governance, Amer Dodo, ang pagsasagawa ng peace caravan ay bilang pagpapakita ng kalang suporta sa sinusulong ngayon na pagpapanawig ng transition period hanggang taong 2025 ng Bangsamoro Transition Authority. Magsisimula ang nasabing caravan sa lungsod ng Cotabato, ganap na alas 6 ng umaga patungo sa bayan ng Dato Udin, Sinsuat at lilibutin o iikutin ang Sharif Agwak, Isulan, Tacorong, Buluan hanggang sa North Cotabato at pabalik sa lungsod ng Cotabato. Hinihikayat din ito ang lahat ng mga lalahok sa naturang caravan na sundin ang mga guidelines para hindi magkaroon ng problema, lalo na sa mahigpit ang pinapatupad na protokol dahil sa banta ng COVID-19.